November 10, 2024. Station Road. Okay, akit tayo dun hanggang sa may taas. Medyo makulimlim, may paparating kasi na typhoon. Sabi tayo, mga magaling mag-drawing. Akan tayo hanggang dun sa may taas. Bibili ako ng ganun, X3. Goku Arcade. Nangaramid ka na dito. Japan na. Japan na. Dini. Tayo sa kabila yata yung mga pagkain. Dami ng paninda side by side.
Bakit ang mga bata? Kaya pala nagtatanong ka kung kilala ko na yun, ha? Natanong ko lang na Agad? B. Isang B. Ah, doon tayo sa taas. Saan? Ayun. Creative Sundays. Ayan. Magpagnain tayo, girl. Ay, nakatapos na ng college. Tatrabaho kayo sa ano? Pero gusto lang yata magtinda-tinda. Wala lang magawa. Libangan. Libangan. Yun oh, ang ganda oh. Halloween costume. Pasalukan ng drink. Please no. This is because a large flower. And this large flower equals large piece. Ayan oh. Oh, huwag niyong kalimutang magbigay ng tip pag kayo yung nagpa-picture. Daming nursing dito ah. Wala naman. Maklo na! Maklo! Dito nga, dito yun. Jocks.
Food test yata tayo. Daming nurse. Oh, dito yata yung banda eh. Wala. Anong kainan ba? Kaya nga eh. Daming nurse, nursing student.